Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ginawa ko tong melted ice cream makeup look. So if you want to know how I did this makeup look, please just keep on watching. So guys, for my moisturizer, gagamitin ko tong I White Korea Aqua Moisturizer. Gagamitin kong foundation is itong Ever Belena All Day Liquid Foundation in the shade Oriental. Then, imimix ko siya nitong Crayons BB Cream in the shade Natural Beauty. Mas maputi kasi ito and ito maitim. So, ipagmimix ko silang dalawa para perfect shade. For my contour, gagamitin ko tong Careline Contour Stick. Gagamitin ko tong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. Gagamitin ko tong Rimmel London para i-prime yung lids ko. So guys, for my eyeshadow, gagamitin ko tong Color Studio ng Beauty Glaze. Then, kukunin nyo lang itong pink na shade na ito. Tapos yan guys, kukunin nyo lang tong peachy na shade na ito. Pagkatapos yan guys, kukunin nyo lang tong violet na shade na ito. So guys, magka-cut na tayo ng crease. Gagamitin ko ulit tong Rimmel London. So guys, for the shimmer, gagamitin ko tong shade na ito. Pero bago yon, mag-spray muna tayo ng mist para mas bongga yung shimmer niya. Ang gagamitin ko is itong Lux Organics. Kunin nyo lang itong violet na shade na ito ulit. So guys, gagawin ko lang yung kabilang mata ko off cam para mas mabilis. So guys, for my lower lash line, gagamitin ko tong shade na ito. Etong shade lang na ito. So guys, kumuha lang kayo ng white pencil, then magdodrawing na tayo yung parang dripping effect ng ice cream.
ulit yung Color Studio ng Beauty Glaze. Then, kukunin natin ulit itong parang peachy na shade. Pagkatapos yan guys, kumuha lang kayo ng white na face paint. So guys, pagkatapos nyan, isiset nyo lang siya kahit na anong powder. Pagkatapos nyan, kunin nyo lang tong shade na ito. Para siyang pink na shade, parang ganun. So, pagkatapos nyan guys, iset nyo lang siya ng kahit na anong powder. Pero dahan-dahan lang kasi baka mapunta siya sa white tapos pumangit. So guys, kuha lang ulit kayo ng white face paint para dito. So guys, balik tayo sa eyes. Gagamitin ko tong Maybelline Hyper Curl Volume Express Mascara. Kunin nyo lang tong face paint na ganitong kulay. Ayan. Parang blue-green. Parang ganun. Kunin nyo lang yung violet na face paint. Pagkatapos nyan guys, kunin nyo lang yung white na face paint. For my lips, gagamitin ko tong Bubbly Skin na lip tint in the shade Honey. Pagkatapos nyan, papatungan ko siya nitong Luna Organics. Hindi ko na alam yung shade kasi wala na eh. Nasira na yung packaging. Guys, kuha lang kayo ng kahit na anong brown pencil. Then, magdodrawing tayo ng parang cone. Para i-shadow yung cone, kukunin nyo ulit yung Beauty Glaze na Color Studio. Then, kukunin nyo lang itong shade na ito. Ito yung kinuha ko na shade. Hindi ito. Ito. Finalize ko lang look na to, then aura na tayo.
40 days. So if you like today's video, please don't forget to like, comment your video suggestion, and don't forget to subscribe on my channel and hit the notification bell beside it so you will be notified whenever I uploaded a new video. So yun lang guys, bye bye!